Kaya kita yung mga boss. Iba si general. Na master. Mga master. Iba si pare tao, pangmalakasan. Jadi kayak media, fokus naman lang tayo nagliling sindahan kain, no? Jadi kayak media, kimon po, maripa, kape. Ayan. Masakalam. Masakalam. Maglupad yan. Oh. Ah, puno ito na ito, Kats? Maglupad. Sakalam si Siyasi. Ayan. Ayan. Ito lang ito, bro. Pero ilan dito ba? Ayan yung mga sakalam siya sila. Ano ba kung ganito ka? Malakasan. Ang malakasan. Yan mga boss. Ayan yung real sakalam. Takuray. Abang malakasan. Boss. Boss. Kumain daw tak, cukup dah. Oh. Kita ada malawa. Dah, kan? Yan, pag ito na mo kumain ka mo sindahan, kaya ito na mo kain ng liyawag. Mga boss. Okay.